Ayan guys, good evening po and good afternoon and good morning po kung ano man pong oras nitong pinapanood na video natin na to. Ayan, so for today's vlog and for today's session guys, gagawa lang po tayo or we will be having this tech talk na tinatawag po natin, no? Tech talk, ibig sabihin we can discuss anything about technology, no? And for today's discussion, no, napansin nyo ba, no? Minsan, hindi pala minsan karamihan, meron, pag bumibili tayong drive, storage drive, eh, sinasabing 500 pero less than 500 naman po siya. Anyway, ayan, so yun po yung ating sasagutin ngayon. And for that, gusto ko lang po sa mga bago nanonood ngayon, kung bago po kayo, you can subscribe po sa ating mga channels para sa mga ating mga susunod na Tech Talk sessions, no? Ayan, so for today's, ano, no, kung titingnan niyo po as for example, ayan, mag-ano lang tayo as for example po, itong mga drives natin. Example, i-take into ano natin itong si scratch drive, no? That's an ano yun, 480 po sana na SSD drive. Kaya lang kung titignan po natin, kung ibabalik po natin or kung titignan natin yung properties niya. Ayan. So, yung properties niya po is 447 lang po siya, no? Total. Ayan. The reason there is yan, ito po mas solid na sagot kaysa mga ibang gumagawa ng kanilang mga sagot. Ayan, mas solid po na sagot is yung paggawa po kasi ng mga manufacturer natin is on a decimal base of numbering, no? And while our computer reads it as, I mean, reads it in a binary numbering scheme or ano, no? Kasi nga, ang computer natin, binary lang po siya, ones and zeros. So, kino-convert niya ito into a binary, kaya po siya nagbabawas. Bakit? Kasi po, ang 1,000 bytes natin, ang interpretation po ni, ano yun, ni computer or into bytes is 1,024 bytes or bits, no? Ayan. So, kung titignan natin, no, kung i-convert natin ito, ayan. So, maglalabas po tayo ngayon ng calculator. Ayan. So, 480 gig, no? I-convert natin siya into bit. Ayan. Ayan. So, yan po yung equivalent niya into bits. Now, para po ma-convert ni computer or yung ating computer machine language into his own language, kailangan nyo po siyang i-convert. So, kung ito po yung bits, no? I-divide po natin siya ng 1024 kasi yun to yung ano niya para maging KB. Ayan. Okay? And then i-divide po ulit natin siya ng 1024 para po siya ay maging MB. Ayan. And then i-divide po ulit natin siya into 1024 para bumalik sa oh, wait. 1024 para bumalik siya into gigabyte. So, dyan po lalabas, kung titignan natin, 447 gig into a computer language na maintindihan po ni computer language natin. Kaya po siya ganyan na 447 gig kasi yun yung interpretation niya sa storage. Going back, si manufacturer naman, tayo mga tao, decimal ang ating number scheme. So, pag kinonvert pa rin natin yan, babalik din naman, no? So, i-multiply ulit natin siya ng 1024 ng 3 times. Siyempre, babalik na ulit siya into a decimal scheme. And then, yun po yung magiging conversion or yun po yung talagang total natin. So, wala pong nawala. Hindi po tayo nalugi sa binayaran natin. It's a matter of translation lang po ng mga numbers natin into a computer understandable na ano para maintindihan naman ni BC. So yun guys ang ating topic for today and thank you very much for listening or for watching sa ating Tech Talk ngayon and please don't forget to like and subscribe sa mga nasa YouTube and please don't forget to follow me also sa mga nasa Facebook. Pasensya na po medyo maingay kasi katabi ko po yung ating baby ngayon. Alright, so thank you very much guys and see you on our next Tech Talk. Bye guys!